Hi guys! Shout out! Nandito tayo sa kusina. Mga kabasuhan. Mga tinakpan ko yung baso kasi maalikabok. Hi! Pag kusinang Pakistani, ganito maraming kaldiro, maraming ganyan, maraming spices, yung mga ganyan. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oo, oh, oh. Maraming chaat tsa -cha, maraming ganito, ganyan, o oh, ganyan. Shout out sa aking ulam for today dal. Ang dal, ibig sabihin sa Pakistan, dal is mongo beans, beans. Nagpalambot ako ng beans. Hmm. 'Di ba? Aminin ko na sa inyo ang totoo. It's lang. mag umpisa muna tayo. Sasabihin ako mamaya na. Ano yung iba dyan, excited malaman. Well, galing kami ngayon ng sister-in-law ko sa ilang bahay na punta na napuntahan namin. Ang dami nakapansin, tumaba ako. Oo, tumaba ako, sobra bunga. Tingnan niyo yung mukha ko, parang hindi na magkasya sa cellphone. Ang dami namin napuntahan na bahay ngayon. Yung sister-in-law kasama ako para akong bodyguard. So, parang I think seven, seven na ano, seven na bahay yung napuntahan namin. So, bawat babae nakatingin sa akin. Kasi first time kong nakagala eh. Sa house to house. Sa magiging magiging 8 years na ako dito. First time kong 7 house straight na puntahan namin dito. Dinala ko ng sister-in-law ko. Kasi si Elias ang driver eh, syempre, kasama ka, o ba? Diba? Unang bahay. Una, pagpasok mo sa mga kabahayan, syempre, tahimik. Sila lang mag-usap-usap, ganyan-ganyan. Tapos yung mata na sa'yo, head to foot, photo head, mm, tingnan ka talaga kasi ngayon ka lang nila nakikita tapos maya maya niyan sa kalagitnaan ng usapan ng sister in law ko, sasabihin na naman agad eh yung asawa ng kapatid mo buntis ba yan? Mm, ganyan ganyan ha ang unang, unang bahay pa lang yan pangalawang bahay ang daming mga kababaihan Ganon sila dito pag may pag may bisita, umpo ka agad sa isang bahay, hindi yung pupunta ka ng bahay to bahay to bahay. Ano lang kasi joint family dito isang isang bahay, ang daming mga babae. Daming mga asawa, yung mga ah, kapag araw ang mga lalaki nasa trabaho 'yan. Mm -mm. Ang naiiwan mga kababaihan talaga 'yan, yung mga anak ganyan So, pangalawang bahay, sobrang daming babae siguro sa mga sampo or lagpas sampo. So, ayan, ganyan sila. Kumustahan sila. Kasi matagal na rin sila di nakikita ng sister-in-law Kasi nag a din to eh. Yung mga friend niya, yung mga kapitbahay na medyo malayo-layo na pinapuntahan niya isa-isa. Tapos may, na may mga namatayan, ganyan. <coughs> dami babae. So, usapan. Minsan may, may patay, may iyakan iyak ka na rin kasi naiiyak sila iyak ka rin diba wala nga naman tatawa ka o oh, na, nadala ka sa iyak nila kasi diba heart to heart talaga as in ano same sa atin pag nagsisimpati tayo ng mga namatayan ganyan so sa kaligitnaan ng ano usapan nakatagin talaga sa akin yung mga babae head to foot foot to head pangalawang bahay yan ha sa so mga sampo or Ten up na babae, 10 pataas na mga babae. Buntis pa ba yung asawa ng kapatid mo? Mas sabihin nila sa sister-in-law buntis ba yung kapatid ng asawa mo? <coughs> buntis ba yung asawa sa kapatid mo? O ganyan. Pero on order nila. Pangatlong bahay, yung hindi may nakakilala sa akin, tapos first time ako nakikita. May anak ba sila ng ano, ng kapatid mo? Ilan ang anak nila? Sabihin din man ang kapatid ko. Oo, oo mayroon silang anak tatlo. Eh, yung kapatid, eh, yung ano kasi, ka, uh, kapatid kong kasama ni Ilias, eh, walang anak. Eh, ano to? <coughs> walang anak siya. Medyo may edad na. So, tanong-tanong sila, may anak, may anak ba asawa ng kapatid mo. Sabi, oo, ma masyala, meron tatlo, malalaki na anak niyan. Tapos, dalawa na laki, isang babae, gano, oh, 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 oh ganun, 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 Dito, kapag may anak ka, ano sila sa'yo? Parang, parang, wow, ganito, ganito, ganyan. Parang bilib na bilib sila sa'yo dito. Kasi, almost dito, meron namang pamilya dito na walang may anak na babae. O din dito yung ano, yung hindi nagkakaanak kasi nga minsan nag-aasawahan sila ng siguro kadugo nga nila, ganyan, kasin-kasin lang, siguro yun, hindi nakabuo, meron namang nakabuo, merong mga may problema, ganyan, so, yun yung mga ganyang usapan, pang pangalawa, pangatlo, pangapat, panglima, ang pitong bahay. Ganun ang sabi sa akin. Siyempre, usapan sila. May, may mga handaan, fruits, may mga tea, may, hindi talaga mawala yan. Ano pagbibigyan ka talaga? Hospitable naman ang mga people dito, Pakistan people. Pag ka, lutuan ka ng tea, lutuan ka ng with ano, mga dried fruits, mga biscuits, mga ganyan. so, yun hindi talaga nawawala sa mukha ko ang mga tao at saka sa chan ko ano sila nagtatanong Chinese yun, gito ganyan Chinese yun, gito gito ganyan so napaliwanag kasi tahimik lang naman talaga ako napaliwanag yung sister in law ko so Sun, so tanong niyan tanungin na yan ilang buwan na yung dala ng sister in law mo ilang buwan na yung chan niyan ganyan ganyan Mashallah, ganyan to ganyan. Di ba balita ko, meron na yung anak, tatlong, pang-apat na yung anak, ganyan, ganyan. So, yun. Yun ang karamihan ng expectation sa makita nila ako. Kasi, sa laki ng mukha ko at sa laki ng chan ko is parang magkapariho na. Siguro parang sabi ng sister-in-law sister, sister -in -law ko, kapag may magtanong sa'yo, sabihin mo, <laughs> Sagutin mo, tinuruan niya ako Sagutin mo, nine months na Mga anak <laughs> Sinabihan niya ko yun daw Yung sasagot ko Tapos sabi ko, ay oo nga no? Bawat punta natin sa mga Bahay-bahay baka mausog ako ng, baka mausog nila ako lahat talaga tinatanong nila ako kung ilan pang ilang buwan na ba yung tiyan ko kasi excited sila sa mga anak ako ganyan kasi nakatatlong anak na ako excited sila pang apat ganito ganyan nagtatanong talaga sila hala kasi nga ang unang asawa ni Elias is wala silang anak yung first kasi na asawa ni Elias na unang asawa niya is wala silang anak so sa akin sila is na excite Oo, so sa akin naman is, kasi ang taba ko ngayon, lalo na winter, winter, ibig sabihin malamig na tago ka lang sa kumot, hindi ka nakapag-exercise sa ano, kapag mainit, naglulos ako ng weight, kahit hindi ako nag naglalakad na exercise, kasi sobrang pawis, ngayon hindi ka pinapawisan buong winter talaga, so yun, hindi ako buntis, mga ses. Oo, oh. yung iba dyan naghihintay naman. Akala naman, aaminin ko ilang buwan. Ay, di, sino naghihintay, ba? Comment down. <laughs> Comment down, mga sisi. Sabihin, ayo, mga nganak na si Rusana, laki ng chan. Alam niyo, kung makita, makita niyo ako sa totoo lang kung buntis ako. Hindi ko makita yung dinadaanan ko. Kasi nga, diabetic ako. Ang laki ko pag nagbubuntis ang kadalasan tanong sa akin pag buntis ako, ay kambal yung anak mo no. Hulaan ko. Kasi ang laki nga ng tiyan ko. Ganon sila pag naghuhula, kambal. Kasi sa laki ng tiyan ko. So yun, hindi ako buntis mga sisi. Tai lang ito. Taba. Ay hindi naman tai. Araw-araw naman na dumi. Excuse me sa mga kumakain ha. Hindi naman. Taba talaga. Araw-araw naman na dumi din. As in, tumaba lang talaga ako kasi sa winter, oo. At saka, ang ano nila dito, alam ko kung bakit ka tumaba, sabihin nila sa akin. Alam na alam nila ang rason. Sabi ko, bakit? Kasi, ang lakas mo kumain ng rice. Sabi nila, bakit mo alam? Kasi hindi ka naman kumakain ng chapati. Ang Chinese, hindi naman kumakain ng chapati. Bread yan at saka rice eh. Sabi ko, ay ho, tama ka. Ang galing-galing mo. Hindi talaga ako mahilig sa ano, sa sa chapati, sa bread. Minsan lang prata. Yung may mantika, mahilig ako nun. Kasi hindi yun matigas. So yun, nahulaan ng iba. Sabi niya, alam ko yan rice ka ng rice, sabi niya ganun. Na mga Pakistan, yung may nakakahula. Pero, mostly, buntis ni ako tingnan. Excuse me. Lalo na sa ano, pagtawag nito. <coughs> <coughs> Ay, no, bo. At sa kasi Ilyas ngayon, tumataba siya. Hindi maganda kay Elias yung mataba kasi nga sa puso, di ba? Sa, sa akin naman hindi maganda kasi nga sa sugar den So yun mga sis, hindi po ako bontes. 101%. Rice taba lang ito. So thank you for watching. Hope you like, guys, subscribe and comment down on my YouTube channel and thank you please uh follow for my Facebook page Rosana Elias ang second wife thank you so much salamat god bless everybody